Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila liqa amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mi'alun niya sang kutu hadithian, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Didin matarot pang kutua para tiyaw isar kita no. Taman sa ditano ikabubaya ko pagaritano ang kutua ikabubaya tano kung mga ginawa tano. Padsang kutua kiap maniro ng mga ulama tano. Na upa makasaka a Muslim. Nakabaya ka akapakasurga ka. Nadingkad ingalaba ka ng kutua sabab akapakasurga ka. Napad sa katawan tano miyak kalala as sabab akapakayan sa kapakasurga tano insya Allah ay kalimutan ron Allah nang kutaking gulalan tano kung mga sugan yan ay nipaliugat yan kita no nagu kita palakan tano kung mga inisapar yan piyakaharam yan kita no. Napad sang kutwa inisugo Allah subhanahu wa ta'ala inunta napad kung mga ro kung agamat tano gam Islam kailangan misusugo ay tano. Misugo ka ko pamilya nga, siringan ka, ginawain ka, tunganin nga, lulot ka, loks ka, wata ka, nagyang ka iasang bayang. Giasang bayang nas kanyan i-connection ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na andad ni kaputulan ko na piyutol ka so connection ka ko Allah. Nadaatawa putol niyan so connection niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala inunta na maputulun mabu ang kutwa gagaw, limo, rano nun Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam mala ng kutwa, turuan no. Na ayam ya kadili-dili kadusan, na amay ka aya turun no Allah subhanahu amay ka aya putol no Allah subhanahu wa ta'ala na giuto turuan yan sa ikumanusia na da bagayron sa turuan arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala na da mapambagian yan arumar sang kuta kadidigan. Inus kita no na isusugay tanwag yan kaya mga sambayang. Siya maka si naaka akatawan nga adip sembayang si wata ka si pagaring nga akatawan nga adip sembayang sugun nga kira nagyang kaya kapanambayang kagiabu iyo kita adita no kapakaptetali kuda sa alungan amawri al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin sangkot to gawi kapamalas sa alungan amawri na suka karumain de darudupa binabata ang ginawa sisiringan na tutungan na ya na maridu-ridu siran adu illa al-muttaqin inon tabus mga tao amya mananggila na ayam ya kalala tuusas ka na manananggila ka panananggilan ka surarang ito Allah naguso siksa Allah subhanahu wa ta'ala ay tuusas ka na muslim ka nagyang kaya sambayang ka na pag-importante yan tano nagyang kaya sambayang tano ka kanaba ini makap ang kaya sambayang tano giyabu isa timan asimba saya din inipaliugat Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kutwa kapur pito lapis alangit sa ikuhadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ikumasa kayasong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Laylatul Isra wal Mi'raj kayasong yan sa langit giyabu isimba aron inipaliugat giyabu isimba aron inipaliugat sa kapuruan so puasa, so diakat, so hajj, so umrah, so jihad na palayanan miyang ipaliugat si ikumasa kasi si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangkaya dunia sangkaya liyaw a dunia ugay na susambayang na siya din inipaliugat sa giyang kutwa kaya pakasungon ng Allah subhanahu wa ta'ala si isa kapuruan o mga langit subhanallah giyang kaya sambayang tano nagi padapagampaganaya kailangan na midulun tano ko mga tao mapakasambayang tano ko mapakasambayang tano sa mga tao ay saya mapapadala magyang ko to kapakaptagumpya tano insyaallah hayya ala salah hayya ala falah so ano ko sambayang so ano ko katagumpya saya matatago agyang mo tito katagumpya sang kaya dunya na sampur na sa alungan na mauri ino to nakagigyang kaya sambayang aronon matatago ang kutwa katagumpya sang kaya dunya apian to na di kalabag ka napanambayang ka kasi matatago agyang mo katagumpya paitawaya apalakaan yan rakasulawa kamapian kasang kaya dunia opo nga panambayang insyaallah na paitaw mambuaya opo nakatalikudi opo nakadikalakae na palakaban yan rakasulango nakamapian sang kaya dunia na ayamala na sa alungan amori inos kita no mga bangsa ko mga orip na Allah di tano titila ka panang kaya sambayang uwad na wata ka adip sambayang pa sambayang ka
Wad na karomang ka, adip sembayang pakasembayang ka. Wad na seringan ka, adip sembayang pakasembayang ka. Wad na mga tungan nga, adip sesembayang pakasesembayang ka siran na pao kita nga kumapi akapanulon. Maliwanag akapanulon. Kana ba masarangit? Di nga pao kita sa masarangit. Enong tabus iko pamilyang ka, ayabun tala ka kapagsang kakiransi. Kung mga wata ka, karomang ka na, masarangit kagito pang kapags na kakiran ang kutwa sambayang. Okay. Lalayon tano, di mapamagusyagi ang kaiyas sambayang. Sabab sang kutwa kapandian, kalaian, kaso mga sahaba ridwanullah alaihim, na da mailayra na galabak kasabapan sa kapakaliyo o manusia ko Islam, makalilius ang kuta kibagang ko mga sambayang. Na'udzubillahi min dhalik. Na ilidas tanurun wallah subhanahu wa ta'ala. Panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala tawfik ang tanun yan, pakibabayan niyan, rakita na suagaman yan, ay mala nagyang kapanambayang sa 5 waktu sambayang. Sa kanababugan ko Allah subhanahu wa ta'ala sa 24 ka oras, nagyang kaya mga sambayang, na diya gikisampay sa 10 ka minuto sa gitindag na kahon. O pa makatimu-timu asulay 5 waktu sambayang na digitaw na okay sa kauras. Ibdadtapan sa isa kauras. O pa marin na isa kauras buay ni paliugad ka sa kapsambayang ka. Nag-uurian yan na dad na may punggulalan kon. Tanto amala akalapis. Langon tano di mamangilay sangkot katagumpia ugi na mariribat tano. Ad na mga padaya ka sa sabutan niya ko katagumpia na siya matatago kang bisnis. Na siya ng butiyaman na ginawa niya sa kang bisnis. Ad na mga padasyan ng butiyaman ang ginawa niya sa kanggalabak. Ad na mga padasyan ng butiyaman ang ginawa niya sa kapagupisina. Ad na mga padasyan ng butiyaman ang ginawa niya sa ngota kapormer. Na kaya lipatan yan. Uba ayat dito katagumpian na sangkutwa kapanuno at tatanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam niya kalalan agyang kaya sambayang tanong. Hayya ala salah, hayya ala al-falah. Panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala. Asulang wa miya kang mantay saya. Malagid sudip sembayang antawa kakakamais ikasembayang pagariko. Bang kadikataw ya so sambayang na padpenanan na miyak kalala asaba pakapriler ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyak kadakadag lagi alo yang siku hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isaon dinagyang kuta igira ami sembayang sumanusia na timuon sa mga dusan niya na ibatog ko mga puro ulo niya nagusi ko mga puro awagan yan na oman romo ko naguumas sumujud na mga tatatak mga roro ang kutua mga dusan niyan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Gyang kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipang duunian rakita na gyang kutwa kapakipenta pantag. Paganayro na gyang kutwa kipapantagan kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, nagyang kutwa kipapantagan kasi ko ginawang ka. Ikatalo, nagyang kutwa kipapantagan kasi ko mga tao. Gyang kutwa paganayam ya aloy, ittaqillah haythuma kunt. Talagang nakasullah sa apyaan dekat matatago adarpa. Nakapakipantagan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apyaan dekat matatago adarpa. Ino to, nakagisu Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan nakatitikayan niya sulangwan taman apang galabak naka maiilay kanyan apyaan dekapan matatagusang kai aliyaw a dunia. Gyuto'y sabab ay kalaktan sa Allah. Malagid o adan ang makailayar kita no kung mga kaadniyan. Antaw akada makailayar kita no kung mga kaadniyan. O di na siya tanong matatagusi kung mga darpa ang mga Kristiyan. O di na siya kung mga darpa o mga Muslim na ikalaktan ron sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, nagyong kuta kapakipentag po ginawa. Agyan kaya kapakipentag po ginawa, nakagiwaraan umano siya akap karibat yan, waraan umano siya akap bakasugog yan sa dusa, nang kutuwa igira amya kang galabak sa marata, na tundugan yan ang mapya ag galabak. Kagkapunasyan ang kutu, ang marata ag galabak amyang galabak yan. O pa makadin yan tunduga, na miya aloy sa isa Quran, wajazao sayi'atun mithluha. Nami aloy sa Quran apat agyap maniron umang ulama tano na amay ka ditundugan amapi agalabak sumarat agalabak na diim babawatas sa mga rarata agalabak sa lagigyan amarata agalabak. Ayamanan niya naigiram niya kang galabak sumano siya sa marata na pupananalo agyan ko ta marata agalabak taman sa katundugan man amarata agalabak. Gito sabab aaya kipupantagan tano kung mga ginawa tano na igiram niya kang galabak sa marata niya kasugok sa kadustaan na tundugan tano amapi agalabak. Ikatalo ang ipapantag tano, ikatalo ay ipantag tano, mi aroy sa gyang kaya hadith, nagyang kutwa ikatalo, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, mana ingkasan Ustad Amir. Ya gusto ka parangin kasi kung mga tao sa mapi apa parangayan.
Yuto so kanaw ba kapakaringasa lagi susiringan ka, bisitang ka, tunganin ka, salakaw di salakaw nang putwa kapya ang putwa kipupantag nakakiran, kanaw ba na kerasan ka, kanaw ba ka di pangarasi, kanaw ba ka ikakagwid o mga tao, lagi na ni isa ikakamutan, dan akakada ang putwabaw niyan, dan baka kepupos ang putwabaw niyan, sa apya si ipanamiyata gusto tao si ipudi dalam upakuburan, na maumbaw din ang putwa kapyan yan imarangay, adin di dala ko si Ikolya o ulupa, upama kubat na din pagila, so kiniburisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kapya parangay na gusto mga sahaba, nasa iko orian umya kasugrasang giburagun na tamaniman to na maabutan ang putwa kamot ang putwa parangairan sa pangnintanong si Allah subhanahu wa ta'ala at tawfiqan tanong yan na muslim tanong yan sa kapya parangay na ipupantagin si Isalako di Salako. Amin. Dapat pa na isumpat tanong na aya ka ba sa mga ulama tanong na kabalik ka mapi parangay o pamaka maadan ra ka ang kai at talutiman. Paganayron ng puta kapakalangasan ka kubundal ka, kapakalangasan ka kubustan ka. Enos kosta de amir na di ka kakras. Ginan. Ikadua, na pananggilaing ka, ubaad na pkeringas aka. Ikatalo, nambuloy ka maka o ugupa kung makakikinanglan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.